Piyesta ng akong niruking na palit. Tunay lang mamayag pagding kaya nakakapapangan ka ring mga labasang board examinations at tangin yatin tamong meg top 1. Yes, gusto kayong dimdam ken top 1 king medical technologist board exam, top 10 king board exam for criminologist at king linwa na result ng psychometrician board exam. Top 1 yang pasibayo yung kabalenta mo. Mayari ang kursong BS Psychology King Holy Angel University. Aling-aliwa, palakpakan tayo! Congratulations, Chiki Castro Patio! Ayan! Hello, Chiki! Maya pa ugto and ngeni di nandakang panahon ban kanita i-shout out ring sablang manalbes, ding sablang kaluguran mo, kapamilya, sinuporta, ampong sinaup, kaya ka, kening pa mag-take mong board exam. Ayan po, mumuna po, maya po po karingan manalbe. May shoutout ko na po siguro din yung pamilya ko po, yung mama ko, itatang ko po, iwalik ko, tsaka po rin kaya po, kaluguran po, na kaya ba din may board exam, din na Fiona po, din na Laiko, din na Mark, Aldrin, din na Nira, din na Kyle, tsaka po yung boyfriend ko po, and karinga, ay gana-gana mag-take psychometricians. Congratulations! Kaya katamo nga, mas naman resulta ay kwatamo. Congrats pa rin kasi syempre, mag-try tamo, we showed up, and at least, di ba, ayari tayo itang board. So, karingang pumalbe, pasibayo, may paggat pa na po kaya hongan. Yes, actually, totoo yung sinabi mo, Chiki, kasi ipa mag-take board exam, grabe, dapat masikan kalub, prepared ka, ampong talagang very exhausting. Anya naman na pong resulta na po nitang pamag-take yung board exam. It's okay. At yung pa namang next time, you can still prepare for it. And ali naman na batayan nita nung nung biyasa ka pong ali Kumbaga, nung ibiyan na naning apong ginuke kita, definitely ibiyene kaya ka. O ini inipid mo binyene nga pong ginukan Chikipin. Yung pinsabihan tamo binyene bonggang-bongga ining pamagpasana king board exam. Pero dahil tao mo taketang mismong board exam Chiki, buri ko nga balo. At psychometrician or psychology ing pinili mong course at bang kumbaga connection king family, tika bang inspiration or iba yung first choice mong course? Actually po, ever since siguro junior high school, mag-decide na ako talaga na buri ko psych. Di ba po usually, pag sasabihin daw na ano pong pangarap mo, usually medicine, doctor, mga yan, teacher, mga yan. Pero siguro niya ako po, buri ko talaga mag-venture kang psychology. So, yung purpose talaga is actually more of observations, lalo na karing relatives mo, yung family mo, dahil ka po kasi akakit na minsan na mo intindihan, di ba? Bakit mangyari? Bakit may makanini yung sitwasyon? So, siguro, as a anak, dahil ko po questions na aliyo talaga, may di na sagot kasi mismo ding tao kayong paligid ko, well, the point in John, the balong i-explain. So, anyang abalo kaya po yung psychologist, ito, may gumpisa na pong magpusbong talaga yung kaburian ko na mag-pursue psych. And habang mag-pursue ko pong psych, mas lalo pa siguro maging deep po yung love ko kayong field nito. Kaya siguro dagdag nito ang reason kayong pamilya, kayong relatives, karan nga yung mga tindihan. Tapos habang manigaral ko, mas dahil ka ababalo. Kaya mas aburian ko po talagang mag-pursue psych. Ganyan man nabanggit mo, family mo. At di ba king pamilya yon na at so king kaya mo naman, tamig psychology or psychologist as of the moment? O ating kaya, bala mo sa mo talaga yung buri mo? Actually, ala po kay family. First in the family ka. Po. Ganyan naman. Po. Sige, go ahead. Ko po talaga mag-decide. Actually, kukot na nga ako po bakit psych na makanyan. Kasi usually nga, teacher, makakanyan yung burido. Accountancy, dahil din po yung family may accountancy. Pero, ko po, kahit na mas kinano sa bento. Kasi minsan ating mga misconception about kay psych. Pero ito, mag-decide ko po talagang it-taking journey ngayon. Ganun naman kasi syempre 4 years yung kurso mo, Chiki, di ba? 4 years, yung 4 years sa ita, nanunarit ang challenges, detang pamagkasakit, ampong, kumbaga, detang sinakripisyo mo talaga, bang kanita aya remaining 4-year course sa ini?
Actually, pinakamunang challenge po is pandemic. Awa. At saka kami po kasi kentang time na, mabalo, dapat nakabang mag-enroll or paarian mo pa. Kasi syempre, mag-umpisa pa po yung online classes that time. Mabalo, makala na yung transition mabalo, makana ka makasabi. Pero siguro, malugod na po pasasalamat. Kaya pengari ko kasi ila mismo pinushda ko na ali, naka mag-stop, ali ko, mag-take a break, ituloy may, kasi agyuta mo yan. Gawa kaming paralan, makanyan po. So, muna po siguro ila talaga yung maging rason ko bakit mas may nakapagpatuloy ko kayong psych. Tapos po, since yung psych, more on, para kako po kasi yung psych, more on interaction talaga ka rin tao. So, mas masanting sana, di ba, kung habang tututunan mo rin theories, I observe mo sila personally, makanyan po niya. Akakit mo lang, makanalang mangyari ka rin mismong tao. Pero ito, more on concepts kami po, theories, more on research, maging, in a way, maging challenge siya ita kayong field me. Kasi, ali kami makalwal, ali kami pwedeng munta ka rin communities, ali kami pwedeng magkayang research, makanyan, mas intindihan, then alwalwang kaya ng Filipino, makanyan po. So, ito, meto niya ka rin, in a way, maging struggle or challenge mi po as a site. And siguro po, challenge na din na itang field itself. Medyo, syempre, dahil ka panigaralan. Dahil ka kailangan babasan, lalo na kaya field me, dahil pwedeng kabod ka mo parang makiramdam ka rin lessons kailangan mo talagang mamasa kasi syempre aintindihan ta naman na alingan abedo habang tuturuda kaya kayo. So ikayo mag-take kayong extra effort to read further mga niyan, mamasa pang alawang libro, mag-research pa mga niyan. Pero mostly halos makanta po kasi thankful po na dahil maging supportive la rin environment po. Alila maging additional na pressure, additional na stress, or more on support in binyada ka ako. Kaya siguro mas alampasan ko itang 4-year journey ko keng psych. Ngayon kasi, gusto yung sasanay muna, itamila basa na pandemic has been a very, very difficult situation for our students. Simula kinder yan, hanggang na ka rin mag-masteral, college students, maragulang effect ini king karelang pamag-aaral. Kasi syempre, ka makalob, mula ka kating kaklase mo, sinabi nabing chiki nandin ila cycle pa na they need to, to meet other people, ban kanita panigaralan kailangan na luluwal so medyo masakit, kaya kudos mo naman kitang kaya mo ngayta, chiki Pero ngayon ining pamag-pasar mo king board exam, ang pong pamagay, top notcher, bala mo sa yapinitan cherry on top ketang journey mo Pero ngayon ing buri kong abalo, simula ba magumpisa niyang mag-aral ka, achiever na ka ba? Talagang laban na laban ka ba? Talagang mag-aral ka masalese? Dapat, I wanna make my parents proud, makanta ka ba? Siguro po, atin, kasi ever since kinder, metong nako po kareng achiever talaga. Mag-top kayong klase, manikong with honors. I even graduated po with Latin honors din. Makanyan. So, siguro yung buong journey ko, kaya academic life ko, ito, atinimam nga pong achievements. But, it's not about pressure naman po from parents din. Siguro, since you love what you are doing, karin niya mag-translate kitang maging resulta after every academic year, which is itang pamanik pang with honors, makanyan. Bara mo, it's a reward na lang din po. Actually, kasi, yung sasabihan da pa nung naman kailangan biyasa kang estudyante, di ba? Kailangan mo kang sipag, kasi yung sasabihan da, kung may tiyaga, may nilaga, may adobo, may ganito. So, ka na ganang kailangan, balo may mo yung passion mo, balo may yung buri mo, balo may yung goal mo, and you can definitely reach for it. Lamang maliliyari kaya kang ngayon. Simula niyang anak ka, ang gana kayong mag-graduate ka, mag-top notcher ka pag yung board exam. Diba, adyang emo ko kahit ngari, magpapaproud ko. Diba? Pero ngayon, buri ko na mga abalo,
Anyang college ka siyempre? Aliwa ang pamanigaral mong elementary, high school, senior high school, anyang college ka? Naliwaya ba ang study habits mo? Siyempre, you met new friends, many ba yung environment? Baka nano kami adjust? Kumusta yung college student at Chiki? Actually po, medyo alwaya yung college student cheeky version compared kitang high school. Siguro, dati po kasi isipan ko, alin naman din mamasa. Alin mo naman din mag-advanced reading, makanyon. Ala pa po ako masyado datang mga tambage. Pero pagdating kay college, siguro since pinitake ang time na pa-pursue mo talaga itang passion mo. Kasi connected na talaga ka rin dengan panag-aralan mo. Parang mag-start ko po talagang mas effort. Mag-start kung mantun nano ba datang study habits na mas maging effective ka ako, makanyon. Nano ba retang ways para mas dahal ko abalo, mas mamasa na ako pong libro this time. Mas mag-advance reading na ako. Alin na ako mo mag-focus din karetang kung ano mang materials yung bibeda rin prof mo. Mag-additional na ako rin pong resources, makanyon. And siguro thankful din na atin kang kaklase na since para-parehas kayong passion, para-pareho kayong buri, makanyan. May pag-share kayo knowledge, may may panyaw kayo po, kaya pa mag-review nyo, makanyan. Madugol yung bagay datang makanita po eh. Kaya siguro sabi ko na mas maging masipag and mas maging passionate ko po kung na naman gagawin kung yan yung college compared katang previous years sa yung junior high school, yung senior high school po mga yun. Kasi ako naman, may college ko muna naman. Aliwa na yung kasing situation pins to yung sinabi mo. Nung elementary, high school, then teachers mo, pakakaila kaya ka. Yung college, so kaya kalungo, wala na pakialam kaya ka rin professor mo, di ba? Bagsak na ka pa, i-drop na ka pa king klase. So, aliwa talaga yung environment in kay. Pero ngayon naman, may graduate na ka. Ngayon may labasan mong May 2024. Gusto ko ba, May? May 2024 and basically din ka-graduate, burida magpainawa or nung atilaman board exam, magbakasyon la pa, kay ba't mag-prepare la. Pero ika, kay ba't mong mag-graduate, mag-prepare na ka, mag-submit ng requirements, ampong kay, nani penamdaman mo ka-graduate mo, muna bang linubking isip mo, kailangan mag-board exam na ako, bakanta, magpainawa, o mag-take ka agad? Actually, conflicted ko po that time. Kasi na fourth year ko po, attend kaming subject na bala mo in preparation na para kayong board exam. So, parang susopan doon na kami po, makanano kami makapag-review, makanano kami makapag-prepare, makanyan. Pero syempre, ali kami pa makapag-focus masyado that time since ating pang datang OJT, ating pang datang thesis. So, in a way, ali ka talaga focus kitang pagre-review mo para boards. So, sabi ko kayong sarili ko that time, sige, kaya kaining subject ngayon in preparation for the next year na boards. Mga tayo po itang kaya ko that time mindset goal in preparation for the next year pa na boards. Pero, ito po, banggit na po kasi ng prof me din na baka bisa kami mag-take kasi may abot siya pala itang requirements me. Kasi deadline po bandang July pa eh. Pero sabi daw if bisa kami mag-take, so panda na kami man when it comes to rin requirements may. Kasi syempre, dahil ko asikaswan, detong TOR mo po, makanyan, medyo malambat na po kasi. Tapos siya ko, alapag yung sarili ko po kanta that time eh. Anyang fourth year ko pa eh. Tapos, anyang last day ni, makanyan, magkaroon ko mo metong Aldo na rest. Tapos, pagka-Sunday, mag-decide ko po mag-enroll review center. Okay, itanggap abang ito mag-review center ka. Kabalen, one day away pa na mo. Marabo sa igawa na may tutudya mong bungal do. Kaya ba't kinabukasan? Ay, mag-aral ko ulit, mag-review na ako. Pero itabangit mo ni pa mag-review center. Kumusta ang environment? Nano pa yung aliwa mong preparation bukod kita pa mag-enroll mong review center? Kasi syempre, adyang mag-review center ka, Chiki, yung sarili mo pa rin naman talaga yung mag-exam ka rin eh, and then nakamatokyan itang mag-review kaya. Nano pa rin ang aliwa mo pang preparations kabang magkaya ka review center?
Actually, totoo po yan. Though madagol yung help, yung review center, kasi syempre, mas focus na ito kayong boards. Awa. Mas dinanda na kayong parang limit current Yes. topics mo na pwede niyong basan. Pero during my time na pag-review, kasi Saturday and Sunday po ito eh. Pero pag Monday to Friday, yan usually mamasa ko po talaga from 7 a.m. Try kong 7 a.m. hanggang 5 p.m. Pero simula po niya may July, since 1 month na mo before boards. Mag-extend na po hanggang minsan mamabot na akong 8 p.m., 10 p.m. Makanyan, pamamasa mo. Kasi dahil ko po tatagalan lessons, I realize ko po no, atin palang topics no, alik ko pa panigaralan ever since no, may take kong psych. And kailangan mong may extra effort para mo panigaralan ditang topics nga reta. So, dahil ko po gawa such as ditang index card, siguro apin dita rin maging kaya ko effective kasi active recall talaga yung gawa ko po. Tapos, mag-answer drills din, makanyan. Tapos, siguro, yung kaya na po ako is ding tao, kayong paligid ko, kahit nakakita na ako super stress, minsan sa benda na mag-TikTok kahit one day na pahinga, makanta po. Kasi yung patseli ka painawa, ma-burn out ko. Tapos pag may burn out ko, masali ka makapag-review, masali ka makapag-prepare para kay board. So, parang mas okay na mag-take ka kahit one day lang na rest. Compared na tuloy-tuloy, tas bigla mawala ka momentum mo weeks before may balik ka. So, mas magkasakit ka. So, importante din talaga itang painawa. Then, after mong painawa, may balik ka kitang routine mo. Importante po itang routine eh. Kasi, pag alime kay asanayan, tang routine, magkasakit ka po lagi, mag-adjust king review mo. So, kapag ating kang routine, parang mismong katawan mo na yung titik do para kayo. Para sabihin na need mo na mag-review, need mo na mag-start, makanyan. So, halos kitang 2 months, 2 to 3 months na pa mag-review, makanta po yung gawa ko. So, thankful na ako man po na kahit paano magbunga yun. Ganyan naman. Siyempre, dakal kay, detang pisabyan pag bayo mag-board exam, dakal ritual, dakal detang nawas ka rin, detang paniniwalaan, detang kumbaga pamahiin da bayo mag-board exam. Nano retang gawa mo, di ba? May manunod ka bang panting red? O kaya, nano? Kasi di ba ating sasabihan da, sumig-board exam ka, paldakan may itang lukulukan, bayo ka lumwal, o kaya sung lumwal ka, kay pantapota abalo tamo, nung nanoret ang ritual mo. Pero syempre, bitinan tala pare kaya katamang mana na bewuling Denny, medyo masanting na Denny. Nano kaya retang gawa na chiki, bakit ganito? Pakaya po sa bila, banta abalo, may makapag-top notcher kami muna maging board exam. Ayan, kaya pa magbalik kami pakibaluan tamo, nano na retang sikreto ng chiki. Ban kanita, adake na kaya kayo. Pumama ko, magbalik ya po, ing nano pata. Pampanga, ring tilapia at buro king kandaba, king masanto